What's up? It's your boy Chad. Alright, ako nga pa kasing number si Channel Mix. At kung di ka pa nakaka-subscribe, please subscribe to my YouTube channel. Alright, so bago ko umpisa ng video, shoutout muna nga pala sa mga nagre-request at mga nagsabing more video. Nusay inarom ay tagad bugal yun. Ayage takol di tay checkpoint. Nusay inarom balot at taga Aguilar. Ayage ay gilabat. Sa inarom balot taga Binmalay. Ayage baka ni kapanta dahil di tayo mulmol. Sa inarom balot taga Dagupan. Ayage bukod sa masamit subang usda dakol ni di tayo Talaba. Sa inarom balot tagad Malasike. Ayage dakol di tayo Burase. Balot taga San Carlos. Ayage bukod sa ang puputira, ang puputi nila yagda. Sa inarom balot taga Basista. Ayage dakol kunod tay artista. Sa inarom balot taga Kalasyaw. Ayage puto Kalasyaw ang pinakamasarap ng puto sa buong Pangasinan. Sa inarom balot taga Orbis Tondo. Ayage kalingon singaditan Tondo. Sa inarom balot taga Bayangbang. Ayage agkatanaw putay sibuyas. Sa inarom balot taga mga Taram. Ayage ukit nana awanti kwarta. Sa inarom balot taga Lingayon. Ayage bukod sa walay Elvis Pacme, walay Jessica Suho, walay Bibi Ligaya, puro artista niya. Iner kaniyay katun duwa dya kan taga Lingayon. Sip ka, sure ka wala ni bagoong mo. 머리를 빗는 이 빗소리 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지